guys, and welcome to my another vlog. So for today's video, mag-unboxing tayo. So meron ako ditong dalawang items na dumating from Lazada. So hindi ako nagpo-promote guys. So order ako sa Lazada, pero guys, bago ko siya pinasok dito sa bahay, na-disinfect ko na rin siya, pero para iwas na rin, diba guys? So buksan na natin. Ngayon muna natin tong sapatos. So I order from Lazada on July 26 and dumating agad siya ng July 28. So napakabilis, diba guys? And binasa ko yung mga reviews niya, maganda naman, comfortable sa paa, so kaya ako napa-order. So buksan na natin lang guys. Kuha tayo na, naghahanap lang ako guys ng context para makita. Wow! Guys, ang ganda. Wow guys, ang ganda nga look. Oh, parang habang-haba naman sa paa ko. Pero ang ganda niya, shine light like a diamond. Guys, oh. Mukha nga siyang malambot sa paa guys. Parang sarap siyang isuot. And size 36. So parang ang haba guys. Hindi ko alam kung kakasya sa akin. Guys, tingnan niyo yung pinakailalim niya guys. Rubber. So guys, ang ganda. Tabi muna natin siya. And the second one is yung bag naman. So nabili ko siya ng 144 pesos. At in-order ko siya ng August 9. And dumating agad siya ng August 10. So napakabilis umorder niya sa Lazada guys. So, open it na naman. Wow guys, ang ganda. Ano natin mga zipper. So, napakaliit lang pala nito guys. Look. Guys, tingnan nyo yung loob. Ang ganda. Meron pala siya. Ang cute niya guys. So, ay. So guys, tingnan nyo guys. Ang ganda. Ang cute. Diba guys? Pwede manggala, kaso hindi pa tayo pwedeng gumala. So, pwede na sa akin. Konting linis, konting approve. Ayan. Tararan! So, guys, diba ang ganda? So, that's it guys. And thank you for watching.